Isang CrossFit trainer ang Assistant Operations Officer ng Iriga City Sports Development Office na si Coach JR Salcedo. Nitong nakaraan lang, binuksan nila ang kanilang tanggapan para sa mga nais sumailalim sa CrossFit workouts, lalo na sa mga kawani ng LGU. Yung CrossFit training is more on high intensity workout wherein napaka-beneficial, mga flexibility, agility, and muscle strength na kukuha natin. Ilang LGU employees na ang sumasailalim sa mahigit kalahating oras na CrossFit workouts. Sabi ng Operations Officer ng Sports Development Office na si Leo Sirius Jr., mahalagang mapanatili ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan ang maganda nilang kalusugan dahil frontliners din sila ng lungsod. Ang LGU is backbone, syempre, importante siya sa Iriga City. So kung magkakasakit yung mga empleyado, paano na lang yung pang-araw-araw na mga transactions dito sa Iriga. Yun, pasalamat kami sa office tapos kay Mayor na in-approve agad yung proposal. Aalamin ni Coach JR ang medical history ng mga kawani na susubok ng CrossFit workout para mabigyan ng angkop na gawain. Pinaplansya na ng kanilang opisina ang schedule ng workout. Magiging by batch ang pagtuturo para mapanatili pa rin ang physical distancing sa magiging venue na Iriga Sports Complex.